Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure. At sinisiguro, ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes!
need a doctor. Look at his face. Hello, good morning. Baguio City, Philippines. Good morning po. Ito naman po ang isang episode para sa itanong kay Doc Jose. Kumusta ka, Ma'am Cynthia? Good evening. Good evening, All Doc. the way Good from the morning US. po sa lahat ng mga viewers natin dito sa Baguio City. Okay naman po, Doc. Ikaw, Doc, kamusta ka po? Mukhang nag-enjoy ka ng iyong undas dyan. Oo, may tinatawag na trick or treat. Sinamahan ng apo namin, si Apo Rosie. Nag-enjoy kami kahapon sa trick or treat. At ngayon nga ay isang undas day, November 1st, Tuesday, sa inyo dyan, di ba? Ay, second Oo, na pala. Doc. Nalito ako. Medyo nalilito talaga ako sa mga oras. Ngayon, Ma'am Cynthia, yung ating text line, ready ba tayo? Doc, dito na lang po sa aking number, yung text line natin. Pwede po kayong mag-comment dito sa Regional News Group, RNG Luzon. Comment lang po kayo dyan. Or pwede po kayong mag-text sa aking number, 0920-921-4067. Okay, so mga ka-Rangers, mga texters, mga kaibigan, supporters, ito nga po ang itanong kay Doc Jose o direct from USA, ika nga. At for today, na-decide ko pong ang pag-usapan ay mga gynecologic procedures done for a gynae patient. And then later, kung may mga related na topics sa gynecologic procedures, pwede naman natin sagutin ang mga katanungan. So pwede nga silang mag-text. So ang mga gynecologic procedures na unahin ko ay pag ang isang babae ay nag-complain ng mga different chief complaints. So halimbawa, simulan ko sa vaginal discharge. Ang usually na ginagawa ng isang gynecologist pag nag-complain ng vaginal discharge, in order for the gynecologist to make a diagnosis of a possible infections, gagawa po siya ng sampling sa kanyang gagawa ng speculum exam, and then magkokolekta siya ng specimen, ilalagay niya sa slide at i-request siya ng mga iba't ibang test tulad na limbawa ng gram staining. Ang value ng gram staining, dito mo malalaman kung may mga sexually transmitted infection or vaginitis or bursitis. So yan ang isang common na ginagawa ng isang gynecologist o nire-request niya po, no? Pag ang isa namang... Doc, ito po ba yung pelvic exam? Kasama yung pelvic exam. So tama ka, Ma'am Cynthia. Yan yung tinatawag na physical diagnosis. Siyempre, ang unang gagawin ng isang gynecologist ay mag-history siya. And then, pagkatapos siya mag-history taking, mag-PPE siya. So, yun yung pelvic exam. Tama ka. And then, pag ano man yung mga nakita niya sa vaginal vault, sa parauretral region, ay isasample yon at pwedeng i-request ito sa laboratory para gawan ng gram staining at ano-anong mga tunod ng whiff test, pwedeng KOH. Ngayon, i-explain ko lang further, ma'am. Iba't iba kasi ang mga gustong... yung mga pathogens, yung mga causation, pwede kasing ang isang vaginitis ay cause ng bacteria. Kung bacteria, pwedeng yung ordinary, mga E. coli, mga gram-negative bacilli, pwede rin STDs. Initially, malalaman mo na kaagad kung ano yung mga maibibigay na antibiotiko kasi guide kaagad yun sa isang doktor kung halimbawa, gram-negative diplococci, gonorrhea yon, sa alam mo na ang the drug of choice ay ceftriaxone, kaya maibibigay mo na kaagad. Kung negative naman at may discharge, pwede mong sabihin doxycycline ang igagamot kasi by exclusion, pwedeng chlamydia ang cause ng kanyang vaginitis. Now, moving on,
Pag ang isang pasyente ay nag-complain naman ng mga possible causes of vaginal bleeding, ang isa sa mga common na tinitest ay yung pap smear. Kasi ang pap smear ay screening para sa cervical conditions such as cervical cancer, mga cervical benign lesions, polyp. And then kung gusto mo namang alamin kung ang iyong or a possible cause ng vaginal bleeding ng isang lady o babae o female patient ay nanggagaling sa uterine cavity, dito na rin i-request ng isang gynecologist o isang doktor ang mag-transvaginal ultrasound sa mga non-virgin patients. Pag virgin patients, transrectal or transperineal ultrasound, no? So far, i-present natin yung dalawa na based from vaginal complaints of bleeding or discharges. So dalawa na. And then, ang transvaginal sonography, pwede mo ring ma-diagnose yung mga uterine lesions, yung mga uterine pathology like myoma. Makikita mo po yung loob ng uterus. Kung may mga lesions, ma'am, may thickening, hyperplasia, at least may screening ka na. And then madadiagnose mo po ang mga ovarian tumors. So, yan po ang mga unang salvo ng ating discussion, ma'am. So far, may naisip ka pang itanong sa akin, ma'am Cynthia? Doc, kasi ang pinaka-common na inaano ng mga kababaihan is pap smear. Ano po ang ginagawa dito sa pap smear? Okay, ang pap smear ay isang screening procedure para alamin kung may para may changes sa cervix. Primarily, gusto natin i-explain na ang pap smear ay primarily for cervical lesions or cellular changes. So, ang preparasyon ng pap smear, there must be no sexual activity or sexual contact or else mapupuno ng sperm yung specimen. At saka dapat mid-cycle, meaning to say sa kalagitnaan ng kanilang regla cycle. Tapos kukuha nga po yung gynecologist, i-apply niya po yung speculum and then magsasample po siya sa endocervical canal o transformation zone. And then ilalagay niya sa isang slide. And then kukuha rin din po siya mga samples na nahulog sa may posterior fornix, sa may around the cervix and the vaginal region. And then ipoprocess yun, lalagyan po ng fixative. And then isasubmit po yan sa laboratory. The medtech is going to process that. And then the pathologist is going to read the for the histopath diagnosis, histopath interpretation, and then dun niya sasabihin kung ano yung mga makikita niya. At pwede niyang ma-diagnose kung meron kang cervicitis, yung may inflammation. Of course, alam natin ang inflammation pwedeng due to bacteria, due to viral, due to iba't ibang causes. Ano po? And then from there, kung may mga neoplastic changes, metaplasia, mga atypicality, even cancer, madadiagnose na po ang cancer through pap smear. So yun po, ma'am. Nasagot ko ba yung tanong, ma'am? Doc, doon sa sinabi mo, hindi pala basta-basta pag gusto mong magpa-pap smear. Halimbawa, ako gusto ko magpa-pap smear ngayon. Hindi pala po pwedeng agad-agad. Opo, ma'am. May tamang timing kasi baka mamaya kung definitely kung dinudugo ka, may regla ka, you cannot have pap smear. Why? Ang makukuha lang ay puro yung red, yung blood cells, no? The specimen would be teeming with red blood cells. Mamamas yung, kasi ang tinitest po yung squamous cells, yung mga cells na nakukuha sa cervical region, mga columnar cells, transformation zone, squamo-columnar junction. And then, doon kasi nakikita yung mga neoplastic changes or sabihin na nating cellular changes na nagbibigay ng hit ng different stages ng cervical atypicality to even cervical cancer. May mga benign lesions, may mga pre-cancer lesions, or ibig sabihin, hindi naman po cancer kaagad eh. Pwede pong mabuko, pwede pong may screen ng pap smear bago po maging tunay na cancer. Ang cancer po kasi may evolution. Nag-i-evolve siya. Hindi yung pagising mo sa umaga, may cancer ka na. Hindi po. Pag nagpa-pap smear ka,
ng taon-taon at pinapalo mo yung recommendation ng iyong gynecologist, wala na dapat namamatay sa cervical cancer kasi ibig sabihin nahuhuli po kaagad. Tama po ba, ma'am? Or are you satisfied with what I explained? Thank you, Doc. Or... Doc, Okay. gaano kadalas ang magpa-pap smear ang isang kababaihan? Una muna sasabihin ko ang yardstick o pinaka-earliest kasi yung kadalas, annually yon to answer that. Pero for as long as the woman engage in intercourse early on, halimbawa, teenager siya, nag-intercourse na siya kagad, candidate na siya for possible cervical cancer. Kaya, kailangan magpa-pap smear na even those teenagers who have early intercourse, no? And then, from then on, if they have annual po yun, even after menopause, and then some people may not have pap smear only when they are normal or wala pong findings for the last 3 to 5 years. Or usually 3 years ang rekomendasyon ng mga ibang mga grupo. Unless kung ang isang babae ay nagko-complain ng mga discharges, vaginal bleeding, postcoital bleeding, alam na natin kung ano ibig sabihin ng postcoital bleeding, dumudugo in between menses, intermenstrual bleeding, menopausal state, annual po talaga o kailangan nilang magpatingin sa doktor po o sa gynecologist para magawan sila ng pap smear. Doc, follow-up question. Yes, ma'am. Yung mga may partners lang po ba ang nagpapa-pap smear? Opo, kasi ang sabi natin, ang pap smear ay a screening procedure for cervical cancer at ang number 1 risk factor for cervical cancer are those who has had or who's having a partner and with sexual activity. Kaya nga pag ang isang babae ay sexually active, talagang dapat ho siyang magpa-pap smear. Thank you very much, Doc. Doc, batiin ko lang yung mga nanonood sa atin ngayon. Good evening po. Watching from Virginia, USA, from Josie Orsua, at syempre kay Christian Caballero Orsua. Hello po. From Riquintel Coroda. Good morning and good evening, Doc. Happy Halloween po sa inyong lahat. God bless. At syempre galing kay Emir Garcia, watching from Quezon City. Doc, may tanong po dito from kay Ma'am Josie Orsua. Doc, may mga different klase ba ng myoma? Yes, yung myoma, may mga myoma na hindi nagre-present as bleeding kasi iba't iba ang lokasyon ng myoma. Ang myoma ay isang benign condition ng uterus, usually natatagpuan siya in between the uterus, ang tawag natin doon sa may myometrium, intramural myoma. Pag nandoon siya sa loob, submucosal myoma, intracavitary myoma. Ito po yung myoma na nagbi-bleed palagi. Siyempre, pag nag-erode po yung kinaroroonan niya, nasa loob ng matres, sa may parang bahay bata, pero pag dumugo, magdurugo, sasabihin ng isang pasyente, nagprolong yung menses siya o out of the blue, nagdugo siya, yan yung submucosal myoma. Ang isang myoma na hindi magprepresenta as it doesn't present as vaginal bleeding is subserosal. Ito po yung parang Mickey Mouse na appearance ng uterus dahil sa sinabi lang na Mickey Mouse kasi parang yung tenga ni Mickey Mouse ay yun yung mga mayomang kumabit dun sa uterus na pag sa silhouette akala mo si Mickey Mouse, no? Kaya tinawag lang siyang si Mickey Mouse, no? Yan ang mga usual type ng myoma na mas sasabihin natin sa layman. Pero hindi ho lahat ng myoma, depende sa laki, dapat operahan. Hindi ho lahat ng myoma ay magpresent as pain or having bleeding. At hindi ho lahat ng myoma ay dapat tanggalin. Especially yung mga hindi pa nagkaroon ng baby kasi masisira po dahil sa
pag inoperahan mo yung myoma, pwedeng magkaroon ng lamat o tinatawag na ano ba yung lamat o kaya parang peklat, no? Peklat yung uterus. Oo, Doc. At pag nagbuntis po yan, ay source po yan ng yung pagra-rupture. Kasi syempre pag nabuntis po at nag-labor. Kaya hindi po lahat ng myoma ay kaagad-agad tinatanggal, no? Of course, may mga makabago na pong paraan para magtanggal ng myoma tulad ng hysteroscopic myomectomy. Pwede rin hindi naman kailangang tanggalin kaagad po ang myoma, lalo kung maliliit lamang. Marble o kaya kasing laki lang ng mga maliliit na bola o kaya halimbawa parang maliit na kalamansi o siniguelas, mga ganon, no? Ang size. Pwedeng bigyan din sila ng medical management ang myoma. So I hope nasagot ko yung tanong na all about myoma. By the way, sinabi ko nga diagnostic procedures, ituloy ko lang Ma'am Cynthia, no? Yung Yes po, ultrasound Doc. will tell you a lot of things, no? Kasi diagnostic procedures, of course, ang gold standard ng diagnostic procedures na halos may mga espesyalista na rin tayo like laparoscopic approach, no? Hysteroscopic approach. These are modern, ito yung tinatawag na band-aids, hindi ka kailangang buksan para mag-diagnose, no? And then syempre may mga nandiyan din yung mga assay. Kung halimbawa yung isang menopause gusto kong malaman kung mababa talaga estrogen niya, ay dito lumalabas yung assay. At saka yung mga raspa-raspa, yung biopsy, yung endometrial biopsy, isa rin diagnostic procedure yan ma'am sa gynecology para malaman kung may mga hyperplastic o mga lesions na nabubuo dun sa loob ng uterus, ng endometrium, no? Okay, so are there any questions? Sabi gano'n, akala mo nasa loob tayo ng classroom. Ma'am Cynthia. Doc, gaano ka-dangerous na magkaroon ka ng myoma? Nakamamatay po ba? Ang myoma po ay benign conditions, hindi po siya cancer. At very rare na magkaroon ng leiomyosarcoma. Yun ang isang representation ng cancer. Napakaliit na percentage. In fact, baka nga approximately 0.1 o 0.00, ganun nga. Kasi negligible. Hindi siya nagiging cancer. So, hindi po delikado. Ang problema lang sa myoma, if they cause bleeding and pain, syempre, isang abala sa pasyente, yung pagkakaroon ng bleeding, pwede silang maging anemic, mawasan ng dugo, bababa ang hemoglobin nila, manghihina. Kaya, syempre, may mga sakit na papasok tulad ng magkaroon na sila ng murmur, basta anything that is related to anemia. Dahil nga, yung bleeding per se will cause anemia. Hindi maganda ugaga yung katawan sa pag-produce ng red blood cells, yung hemoglobin. Kaya kung mas maraming losses sa regla, dala ng myoma, yun ang magkukos ng problema. Pero by the way, hindi myoma lang ang magkukos ng vaginal bleeding. Nandiyan ang uterine cancer, endometrial hyperplasia, polyp. At basta sinasabi ko, hindi very dangerous ang myoma, ma'am, kasi definitely, ang mga myoma most likely benign condition, benigno, or hindi non-cancerous. Okay. So, Doc, may mga kailangan bang inumin? May mga kailangan bang inumin na mga supplement para maiwasan natin na magkaroon ng myoma? Ma'am, honestly, in terms of supplements, hindi natin idediretso na ang supplements ay makakabawas o liliit ang myoma. Ang mga supplements ay maintaining one's health lang po, yung mga resistance, immunity, making yourself healthy, iwasan ang maging anemic, mga anti-stress, kaya anything with iron, anything with vitamin C, yun po ang mga para sa kanilang resistance. Pero yung iniinom po, yung conservative, kasi there are some people who believe, and some doctors, na yung estrogen ang nagpapakain sa myoma. Kaya hindi ka dapat basta-basta
umiinom ng mga supplements na made of phytoestrogen. Kasi baka yung mayoma mo lalaki, ma'am. Pero pag ang supplement mo ay walang phytoestrogen, then wala kang alalahanin. It is safe to take supplements even with myoma. Kasi ang precautions natin sa mga phytoestrogen, pwedeng mag-fuel sa paglaki ng myoma. Kaya ingat po sila sa mga taong may myoma, huwag na huwag silang mag-take ng mga evening primrose oil o yung mga phytoestrogens na tinatawag. Thank you very much, Doc. Sana po, Doc, nanonood sa atin yung nag-question yan. Kasi tinanong po yan sa akin sa kabilang istasyon. Sana po nasagot ni Doktor yung inyong katanungan. So po pwede po kayong ituloy ang inyong Bioclone capsule kasi si Bioclone capsule po is hindi po siya gamot kundi nakakadagdag na nutrients po sa ating katawan. O kasi nga, 'di ba, pwede po bang sabihin, Ma'am Cynthia, sa kanila kung ano yung mga components ng supplements na 'yan? Kung bakit safe? Yes po, Doc. Kasi meron po siyang vitamin C, meron siyang B-complex, at syempre meron siyang Cell Protect formula, at aside dyan, meron siyang zinc at fruit extract at vegetable extract. Nandiyan po si Malunggay sa vegetable niya. So bilang isang doktor, yung vitamin B complex ay para sa prevention or treatment ng neuritis o supplementations sa mga nangangailangan ng B complex, sa mga prevention ng anemia, tulad ng cyanocobalamin, yung B12 para hindi mag-anemia. So pwede nilang i-take. Yung vitamin C naman, parte yun ng pag-improve ng resistance or immunity, at yung mga ibang food supplementations for general nutrition. Lalo yung malunggay, it is known to improve on the iron. Di ba? Very rich in folic acid and iron. Yes. Kaya yung mga may anemia o dinudugo, para maiwasan yung anemia, pwedeng maging supplements nila yan, no? Are there any other, may tumawag ba o question sa ating much, mga... Doc, meron pa pong question dito. Galing kay Ma'am Josie. Doc, ano naman po yung polyp? Yung polyp po ay isang... kasi ang polyp, may mga ibang nasal polyp. Pag familiar po kayo sa polyp ng nose, meron ding stomach, meron ding colon, ganun din sa cervical... doon sa cervical junction o kaya sa may endocervical canal at endometrium, pwede rin magka-polyp. Ito yung madugo. Ito yung made up of tissue na parang very soft, na parang madaling dumugo po. Pero definitely ang polyp ay considered benign, no? Hindi pa natin alam talaga kung ano ang cause ng polyp, no? May mga iba, ito ba'y dala ng exposure sa estrogen? Pero alam naman natin na pag duguin ang nose mo, meron kang nasal polyp. Pag dumudugo ang puwet mo, pwedeng meron kang rectal polyp or anal polyp. Kung dumudugo sa loob ng tiyan, sa colon or stomach, meron kang polyp doon. Meron ding polyp po sa cervix na pwedeng dumugo po. Kaya ang presentation, pag minsan ay isang babae, dinudugo ng wala sa kanyang regla, isang konsiderasyon po ang polyp. Pero ang polyp should be diagnosed by biopsy of the cervical, yung tinatawag na biopsy of the cervix. Kukuha ka ng sample or polypectomy, pag kitang-kita po, pag may mga 1 cm na pong polyp na bilog po yun, tatanggalin lang po yun sa procedure na polypectomy. Tapos isinasubmit yan for histopathologic exam sa laboratory, and then malalaman na polyp lang pala. So makakahinga ng maluwag ang babae kasi ay salamat, polyp lang, hindi cancer. Kasi ang kinakatakutan talaga na isang babae ay yung ma-diagnose kang may cancer, na ang presentation nga ay bleeding din. Di ba? So hindi porky bleeding, cancer kagad. Pero ang very, very classic na natutunan ko sa may cancer, yung may lumalabas na mabaho na parang amoy ng patay na daga na nanggagaling sa kanyang puwerto, along with this bleeding, malamang pag ganun na po yung amoy ng patay na daga, mabahong-mabaho, cervical cancer po yon. Pero ang polyp,
odorless. So kaya yung dugo lang, amoy lang po ng dugo, medyo malansa sa ibang tao. Yung iba naman, hindi naman malansa kanilang ang ang amoy ng dugo. Si Dracula, hindi ho malansa para sa kanya ang polyp. Ay, ang dugo. Medyo nalit yung sarili ko yung bigaro kasi ma'am. Kaya, di ba yun yung isa sa trademark natin na minsan palabiro tayo, masyado tayo serious ngayon. Oo, Diba? Doc. Doc, may follow-up question pa dito si Ma'am Josie. Doc, kung ang mga babae ay nagme-menopause, possible ba na mag-menopause din ang mga lalaki? Okay, so magandang tanong po yan. Ang menopause ay siyempre pag tumigil na po ang babae, ay yung ovaryo nila sa pag-produce ng egg at yung production ng estrogen. So in other words, tumitigil na po sila magregla at hindi na rin sila magkaka-baby. Ngayon, ang alam natin ng lalaki ay hindi exactly na menopause ang tawag. Ang lalaki kasi for as long as buhay siya at may production siya ng semilia sperm, ang testicle niya ay intact at kaya pa rin niyang makabuntis o makasire ng babies. However, may mga kalalakihan, once you reach 40s, magsisimula na pong makaramdam ng tinatawag na andropause. So, ang sa kalalakihan ay ang tawag po androgen pause. Ibig sabihin, hindi woman pause. Kasi yung menopause sa babae, akala nilang iba, kung sa babae, menopause, sa lalaki ba, women pause? Hindi po. Although nagbiro po tayo ng konti dyan. Ang ibig sabihin natin dyan ay andro because of coming from the word androgen. Androgen is the major testosterone or the major androgen of a male. So lalaki, yung major hormone niya, kaya lalaki siya, nagpapakalalaki kung bakit ang lalaki ay matika, biril, magandang pangangatawan, hindi tumataba, malakas kumain, mataas ang kanyang hemoglobin at hematocrit. Kaya, di ba, ang lalaki ang nagdo-donate ng dugo? It's because of testosterone. Bakit ang lalaki? Athlete, very aggressive. Yung reason bakit ganun yung ating mga lalaki na very palaban or may competitive spirit, hindi lulugo-lugo. Pero pag ang dahilan ay testosterone. No? Pero pag ang testosterone ay bumabagsak na, pag may mga ibang kalalakihan kasi nagsisimula na pong lumobo ang tiyan, pag lumalaki na po ang tiyan ng isang lalaki, ibig sabihin mababa na po yung kanyang testosterone kasi nawawala na yung V-shape niya, nawawala na po yung mga muscles niya, hindi na po siya taraki, di ba? So pag nawawala na ang pagkataraki, tingnan mo, baka bumababa na ang testosterone, meron na pong bumababa ang libido, nagkakaroon na rin ng mga erectile dysfunction. Kaya you have to seek consult, no? Sasabihin ng iba, bakit tulog, antok-antok? Nanonood lang po ako ng TV, inantok na ako. Parang nag-muscle wasting yung muscles ko, hindi. Tapos wala akong ganang kumain. So ang ibig sabihin, kasi ang nagpapagana sa lalaki ng pagkain, yung malakas, kung bakit malakas, only rice, dahil sa testosterone. Kaya pag isang tao, walang ganang kumain, ano pa, mga convalescent, ano ba ang binibigay na gamot? Testosterone. So kahit sa babae, binibigyan ng testosterone kung mahinang libido, yung mga frigidaire, yung mga frigid na sinasabi, frigid women, walang gana sa sex, kaya sila tinawag na frigid kasi parang silang winter, ay parang yellow, kasi ang lamig-lamig ho nila, nanlalamig ang panahon o nanlalamig ang gabi dahil kulang ho sila ng testosterone. Kaya ang mga menopause na babae minsan, sige. Sige, Ma'am Cynthia. Idagdag ko lang po kasi ang aming Toro capsule ay nakakadagdag ng testosterone level. So mainam po sa mga kalalakihan na andropausal na para uminom ng aming Toro capsule kasi dinadagdagan niya ang kanilang testosterone level. So, kung gusto kong lumiit ang tiyan ko, dapat araw-araw iinom ako ng 3 times na Toro, ma'am? Ganun ba yan? Pwede ba yun? Doc, pwede lang naman siyang
maintenance kasi hindi naman ibig sabihin na pag uminom ka po ng Toro Capsule is performance na kaagad. Ang Toro Capsule po is pang-endurance, pang-malakasan, pang-matagalan po para sa performance. Okay. So, tulad ng sinabi nga natin, pag isang lalaki na diagnose na may andropausia, talaga pong may replacement therapy na po dapat. Actually, may mga study po sila nang ginawa, ma'am, kasi may available po na testosterone po sa market. May mga iba iniinom, ini-inject. Actually, bilang isang gynecologist, ang experience ko po sa paggamit po ng mga testosterone, ma'am, ay yung mga infertile also, yung mga mabababa sperm. Kaya, it is also known that pag mababa testosterone mo, mababa din po yung fertility factor mo. Mababa din ka sa sperm mo. Kaya kung may mga gamot na makakatulong para magpataas ng testosterone, syempre maganda po yung mga gamot na yan. Kaya kung minsan, di ba, may mga food, hindi naman myths or fallacies, kundi parang sasabihin, ano ba ang gamot na very rich sa zinc? Kasi ang zinc is good for sperm production. Oyster is one. Kaya ano yung product na may mga zinc, napakaganda po yan din, no? Hindi lang yung mga precursor for testosterone, ma'am. May alam ka bang produkto para pagmumulan ng zinc at selenium? So, Doc, kung kasi baka maganda ang zinc, kumuha pwede po nilang isabay si Bioclone Capsule at saka si Toro Capsule. Since si Bioclone po, meron siyang ingredient na zinc. Ganun pala. Okay. So, ayan, kung mahirap silang mag-harvest o bumili ng oyster, ay meron na rin po silang mga supplements pala na pwedeng gamitin na over-the-counter, no? So, makakatulong sa pag-produce ng mas marami-raming sperm, similya, para sa mga may karamdaman na hindi makabuntis. Isa rin po yan na importante pong micronutrient, ang zinc, no? Para sa sperm production. Kaya nga po yung mga yung pagkain ng mga soup number 5, na mga parang supplements din po yan, yung mga practices na ginagawa ng ating mga kababayan, ano? Kasi soup number 5 kaya mabenta, Doc, ang soup number 5, ano po? Bull's testicle kasi yung mga yan, yung mga iba nagpapakulo sila ng penis o ng mga balls ng mga hayop, ng mga cow, yung tinatawag na soup number 5. Kasi pwedeng source yon ng precursor ng testosterone, no? Pero alam nyo, proven study na po, may tinatawag na study of the aging male. It's actually a subspecialty in the group of gynecologists. Kaya dapat siguro i-cover nyo yan sa mga gynecologists, yung mga gamot at mga supplements na nakakadagdag ng testosterone, no? Pag ang babae, Ma'am Cynthia, humingi ng Toro, would you advise? Ako tuloy ang nagtanong. Doc, okay lang naman po na uminom sila ng Toro. Kanya lang po, Doc, iinit lang po ang kanilang pakiramdam. Hindi po nadadagdagan ang kanilang testosterone kasi estrogen po ang meron sa kababaihan. Although, did you know, ma'am, na ang estrogen, ang pinagmulan po ng estrogen ay testosterone. Sa totoo lang. Ay, talaga, Doc? Hindi kasi original na hormone. Hindi original na hormone ang estrogen. Kagaya ng babae, sabi sa Bible, ay hinugot lamang sa tadyang ni Adan. So, galing din sa lalaki ang babae. If I make an analogy of that, yung sa Genesis, di ba, yung sa biblical, ang synthesis of estrogen, galing po siya sa cholesterol, arachidonic acid or something, steroid hormone, na nagmula po sa dihydroepiandrosterone or testosterone, epiandrosterone, which are precursors for estrogen. So, parang ang analogy ko, ang original na tao sa paraiso ay si Adan, wala pa si Eva, tapos kinuha si Eva sa tadyang ni Adan, yung female hormone ay hindi po original na hormone, kinuha po siya sa synthesis sa precursor na male hormone. Yung tinatawag na testosterone or androgen precursors. See?
Kaya yan ay isang kaalaman na napakaganda kasi in reality, ang lalaki mayroon din siyang konting estrogen para makapag-produce ng sperm at ang babae din ay kailangan meron din siyang testosterone para i-maintain ang kanyang mga, may tinatawag na value sa sex characteristics o sexual function po. Okay, kaya sa tingin ko, anything that, kasi pinag-aaralan na yan na sa menopause, kailangan bigyan din sila ng mga testosterone supplements ang mga babaeng mga frigid, no? Or walang gana sa sex. Or mababa ang libido. Kasi ngayon malamig na ang panahon, so po pwede pong magtoro ang mga kababaihan. Pwede siguro. Doc, may tanong dito si Winter Bilingen Gayaw. Good morning, Winter. Sabi po niya, good AM Idol Doc at Ma'am Cynthia. Tanong lang po, may gamot pa po ba para makontrol ang cravings ko po? Kasi may problema ako sa cravings ko po. Kasi naghahanap minsan yung cravings ko po ng matatamis, maalat at mamantikang pagkain po. Masama yan, Winter, malapit na mag-winter, baka agkigtal yung dugo mo kasi winter na, no? So ang inyong ang problema ni Winter Gayaw ay yung bakit may craving siya sa para may sweet tooth siya, ganon. Ang ganito yan pwedeng ang dali kasing sabihin alam ko yan na mga doktor, ang daling sabihin, pigilan mo yung cravings mo, no? Pero buti na lang ang cravings lang ni Winter ay sa pagkain lang at matatamis. Akala ko yung may iba siyang cravings, no? Na dapat aksyonan ng hindi, okay. So Winter, ang may papayo ko dyan sa cravings mo, pwede namang bigyan ng tinatawag na substitute yung cravings mo. Kasi pag napuno ka ng, let's say for example, alamin mo ba, yung cravings mo ba ay dala ng pagiging diabetic? Kasi ang diabetic, since ang katawan ay hindi niya nagagamit yung asukal na pinasok sa katawan mo, akala nung katawan mo, sabi niya, uy, kulang pa. Kaya nagkakaroon tayo ng parang hunger for that carbohydrate kasi ang katawan hindi niya naitago yung sa liver na maging glycogen yung mga sugar, no? Kaya ang mangyayari dahil kulang ka sa insulin, for example, pag kulang ka sa insulin, walang magtatago ng mga sugar para itago at i-deposito sa liver. Kaya ang nangyayari dahil hindi pa alam ng katawan na dumating na ang mga asukal kasi nga nag-malfunction yung insulin mo. Kaya magpa-check ka, Winter, baka kailangan mong bigyan ka ng insulin o bigyan ka man lang ng metformin o kaya yung mga gamot para yung cravings mo ay i-reduce niya ng konti. Pero pwedeng sabihin willpower, yung choices mo, pwedeng i-substitute mo yung cravings mo. Halimbawa yung lettuce, isipin mo na parang masarap yon o di healthy yung kinain mo, yung mga vegetables o kaya yung mga tinatawag na complex carbohydrate tulad ng kasaba. Kaya di ba kung minsan, syempre yung raw sugar kasi talagang ano yon, no? Kaya Winter, alam ko mahirap yung pinagdadaanan mo, yung cravings na yan. Pero magpa-doktor ka sa diabetologist, baka there's something lurking in the dark or lurking in your body na nagmamalfunction na pala yung insulin mo para yung cravings mo ay ma-manage, no? Yan lang ba ang cravings Doc ni Winter? Sana nasagot ni Doc yung katanungan. Doc, meron pa pong question dito at syempre basahin ko lang, Doc. Nanonood sa atin ngayon si Sir Arnold Lawrence. Good morning, Sir Arnold. At syempre kay Ma'am Shikay Nakudaw. Good morning, Miss Cynthia and Doc Jose. At syempre galing po ito, Doc, may question si Dave Biotok Bacani. Good AM po. Tanong lang po, acidic po ba yung parang laging puno yung sikmura ko? Tas kung di ako didighay, di po maaalis. Tapos po, lagi po ako dinidighay. Parang minsan din po nahihilo ako.
Yung tungkol sa bloated feeling o parang puno ang tiyan, nadidighay, yan po ay manifestation ng hyperacidity o yung mga gastritis or gastric diseases. At pwede ko po idagdag na ang differential diagnosis ng bloated feeling o parang busog at gusto na didighay at kung may pain, meron ka ring gallbladder diseases because ang gallbladder, ang manifestation ng gallstone, yung pagkakaroon ng gallstone or cholelithiasis, which is diagnosed by ultrasound, usually is pwede ring dighay ng dighay, pwede ring bloated ang feeling, at lalo na kung may pain na nagsisimula dito sa may right upper quadrant, tapos nagraradiate siya sa scapula o sa likod, malamang may gallbladder disease, is more specifically gallstones. At of course, ang gallstone ay madadiagnose or confirmed by ultrasound. Siyempre, pwede po siyang mag-trial pwede po siyang treatment ng pumunta antacid. sa high precision para magpa-ultrasound doon? Of course, pwede po. Pwede rin naman magpatingin muna din siya sa isang internist at pwede siyang bigyan ng mga to manage the dighay ng dighay, yung kanyang hyperacidity, yung bloatedness, kasi pwede rin po siyang may hyperacidity. Baka naman ang si ma'am na yan o yung nag-text po ay stressful ang buhay, naninigarilyo, uminom ng alak, uminom ng caffeine, yung mga kape, or palaisip, stressful, type A personality, very ambitious. Siyempre po, tataas po yung hydrochloric acid, kaya para kang bloated o parang tapos eventually pwede kang mag-reflux. Pero pag binigyan ka ng mga ganyang gamot, mga proton pump inhibitor, example, yung mga pantoprazole, bibigyan ka ng mga antacid, at kung ano-ano pang mga gamot na pwede i-prescribe. Minsan kasi ita-trial treatment ka. Ngayon, kung hindi ka gumaling, may mga test na magsusunod-sunod rin na gagawin. Meron din yung mga endoscopy, gastroscopy, ultrasound, ganyan po. Iimbestigahan kang mabuti. Kasi alam nyo, hindi naman yan basta sa isang sabi lang po, alam ka agad. Okay po ba? Dok, pwede lang po ba siyang Yes, ma'am. mag-self-medication? Ay ma'am, siguro dahil nakikinig sila sa programa at kung meron po silang, di ba sabi ko nga kanina, kung mabawasan nila yung stress, kung maayos po nila yung kanilang yung lifestyle, wag kumain, wag magnigarilyo, wag, di syempre unang phase na po yun ng panggagamot. Tapos, pwede rin po silang uminom ng mga over-the-counter na maalox, yung mga tinatawag na antacids. Ngayon, Dok, hindi na self-medication po yan. binibenta Guided ng by over-the-counter tanong ang mga antacids ngayon. May mga Kremel S, may mga over-the-counter po, yung mga may bicarbs, mga Gaviscon, yung mga pero siyempre mas maganda pa ring kumonsulta sa doktor, yan the best. Pero kung takot silang pumunta sa ospital at naiintindihan din natin yan, kaya nandito nga po ang programa para magbigay ng guidance, yung pababain yung produksyon ng acid, yung hydrochloric acid, yung by change in lifestyle, mag-relax ng konti, mag-de-stress, wag abusuhin ng katawan, mga ganyan, no? Dapat tup din, no? Parang tup din o gawin yung mga bagay-bagay para makapagpahinga, rest and relax, mga ganon. Gayon, may mga over-the-counter naman po. Oo, change in lifestyle, huwag manigarilyo, huwag uminom ng alak, huwag magpalipas ng gutom, huwag palaisip. And then kung talagang pwede naman silang mag-take ng antacid. Kasi ang antacid, alam ko, may mga over-the-counter. Sa Amerika, may mga over-the-counter na mga nabibili lang nila sa mga grocery o kaya mga tinatawag na OTC na mga antacid, no? Mga Pepto-Bismol o mga Maalox, mga ganun-ganun, o Gaviscon sa atin sa Pilipinas, Kremel S, di ba? Wala bang, ang Aldris ba, wala kayong mga may offer? Na Dok, nandiyan po si Pau de Arco Capsule, nakakatulong po siya para sa mga may ulcer kasi dahil sa taglay niyang quercetin.
Dok, wala na po tayong oras. Sa mga hindi po natin nabasa na mga tanungan dito, sa susunod po babasahin po namin, sasagutin ni Doktor po yung mga katanungan ninyo. Dok, kailangan na po nating magpaalam. Talaga, so kaagad-agad. So mula dito sa Yorktown, dito sa bahay ng aking mga kamag-anakan dito sa Amerika, maraming salamat sa pagsubaybay. Maraming salamat Ma'am Cynthia, at ito na naman po isang episode ng Itanong kay Doc Jose. Maraming salamat sa mga nag-view, nag-share at mga nagtanong lalo na po. Maraming salamat sa staff ng RNG, at kumusta kay Sir Dobby, kay Sir Rain, at lalong-lalo na ikaw Ma'am Cynthia, at mukhang kulang kayata ngayon wala yung co-anchor mong engineer. Maraming salamat, Doc. Wala po si engineer, nandito lang po ako sa bahay, Doc, kasi may Zoom meeting po ako ngayon, kaya hindi po ako pumunta sa studio. At syempre, Doc, maraming salamat po sa mga staff ng RNG, especially kay ating director na si Sir Rain Cariao, at maraming salamat po sa lahat ng mga nag-text, sa lahat po ng mga nag-comment at kanilang mga question. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod na Tuesday po, abangan nyo po ulit kami. 9 o'clock to 10 a.m. Itanong mo kay Doc Jose. Thank you very much, Doc. Yes. Good night Thank po you. dyan. Good night po at good morning po sa inyo pong lahat. Thank you po. Bye-bye. Bye!